London Road and the numbers 21 and 80. 21 and 80 yung isa court. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli sa Lester Passion at sasabi ng PCSO hindi umulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for September 8, 2024 Paluglasan draw are numbers 21 and 18. 21, 18 in exact order. Pati sweepstakes partner tayo, gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaking hawakan, kinabukasan, lahat ng ilimitin makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong.